Kapag nilagay kasi natin yan dito sa baba guys, uh, pwede naman natin yan guys. Pero ang problema guys is pag nag-prime tayo sa water pump natin is hindi makapasok. Hello guys, uh, welcome back na naman sa ating channel. So... Ngayon guys, ay may ise-share naman ako sa inyo na kaalaman, no? So, tungkol po ito sa uh, paglagay ng check valve o swing valve sa ating uh, water pump, guys. So, bago natin simulan, guys, is 'wag niyong kalimutan uh, na mag-subscribe at paki-share na rin ang ating video, guys, para mas marami pang makapanood, guys, no? So, sa mga bago kong subscriber, maraming salamat po sa inyo. Uh, asahan nyo na marami pa akong videos na gagawin uh, tungkol po uh, mga tips no sa ating mga uh, DIY no. So, yun guys. So, simulan na natin guys. So, kung makikita nyo meron tayong uh, peripheral o booster pump dito sa ating lamisa guys, no. So, ito po ang gagawin natin ngayon na sample uh, kung saan tayo dapat maglagay ng uh, swing valve o uh, check valve, no? So, isi ko lang sa inyo guys ang ano ang kaibahan ng swing valve at saka check valve, no? Kung mapapansin niyo, ito ang tinatawag natin na uh, swing valve. Kung mapapansin niyo, kung galawin natin, may tumutunog, no? So, sa swing valve ay uh, makikita tayo dito na arrow, no? Uh, ang arrow guys is yun yung kung wari ang arrow papunta sa akin so kung papasok ang tubig kung gagamitin natin ito sa water pump, dapat yung arrow ay before sa water pump natin yan ilagay yes Kung ang arrow ay papunta dito, no? Para yung, kung baliktarin kasi natin yan guys is, naka shut off yan, no? Kung ang arrow papunta sa akin is open, no? magpa lang yung tubig. Kung nakabaliktad is, uh, hindi makapasok yung tubig. Kaya yung arrow dapat ang sundin guys, no? Kung saan papunta yung tubig, dapat doon din ang arrow guys no, no? hindi siya naka uh, naka reverse no yan so ito namang uh, swing uh, check valve guys is may spring siya guys no so may spring siya kung sa tip uh, bibigyan ko lang kayo ng idea guys kung saan ang magandang gamitin guys itong check valve guys is maganda itong gamitin sa foot valve yung foot valve guys is yun po yung nasa ilalim ng uh, wheel natin no. Para ang purpose nun is hindi mag-drain yung prime ng water pump natin. No, pabalik doon sa ating balon. So yun guys. no So kung gagamitin naman natin dito sa uh, water pump natin sa taas guys is I advise na swing bulb is the best gamitin guys no. Kasi wa, hindi siya nagkakaroon ng resistance masyado kasi swing lang siya ah uh, kumpara dito sa cheek valve is meron siyang spring so meron siyang ah uh, uh, mga resistance no mga kunting resistance lang naman hindi naman masyadong malakas pero I advise na ah uh, swing ball kasi fully open ang swing ball, pag ganyan o oh, nakita nyo naka open talaga siya so malaming tubig ang pumasok kumpara dito sa, sa cheek valve is may spring siya at Kunti lang yung butas na maadaaran ng tubig, no? So, balik tayo na doon sa topic natin ngayon kung saan tayo pwedeng maglagay ng valve, guys, dito sa taas. So, ang purpose nito, guys, is gagamit lang tayo nitong mga valve na ito, guys, pag gumagamit tayo ng uh, pressure tank, no? Kasi yung pressure tank kasi, guys, pagpatay ng water pump natin is may standby pressure yan. Kunwari... 40 PSI o so 60 PSI yung standby pressure natin. So, ang mangyayari dyan, pagpatay dyan guys, is magkakaroon niya ng water hammer. So, ang mga pressure guys, is babalik yan doon sa ating uh, put bulb. So, sa katagalan ng water pump niyo guys, so yung put bulb nyo sila lim, is nagkakaroon din nyo ng uh, mga defects, no? Yung, magkakaroon niya ng mga crack, yung mga spring niyan is mag Uh, kinakalawang na. So ang mangyari guys is maaring masira yung football natin. So alam naman natin yung football bulb is nandoon sa ilalim ng balon. Uh, kung gagamit tayo ng shallow wheel pump is nasa 30 feet ang lalim. No? So hindi natin malalaman kung nasira yun. Dapat nating ma protektahan no hindi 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 magwater hammer pabalik sa ilalim yung tubig kung uh, depende na lang kung hindi kayo gumagamit ng pressure tank no kasi walang pagpatay ng water pump, is walang yayara dyan, walang uh, pressure na nakabuild up, no? So, pa importante guys na gagamit tayo ng ah uh, tong valve guys, swing valve, swing bulb or check valve, no? So, kung saan ba tayo pwede maglagay guys, no? So, ang um, I, I, I advise guys na dito lang tayo pwede maglagay guys, no? After ng ah uh, discharge ng water pump, no? Ibig sabihin itong sak ito yung suction ito ang suction guys is ito yung discharge no uh, ito is 1 1 inch diameter suction and 1 inch diameter uh, discharge no dito lang tayo dapat maglagay ng uh, check valve okay so dapat yung check valve guys is pabaliktad guys no so yung arrow dapat nandito para pag dito kunwari nakikita niyo tong 5 way connector guys dapat itong 5 way connector is dito nakalagayyan sa check valve No at itong dito sa ilalim ng discharge guys is dapat may nipple ito na mga 2 uh, inches at doon na natin ito ilagay itong check valve. So bakit uh, nasabi ko na dito ilagay guys no? So nasabi ko guys is kapag nilagay kasi natin yan dito sa baba guys. Uh, pwede naman nating malagay guys pero ang problema guys is pag nagprime tayo sa water pump natin is hindi makapasok yung tubig papunta sa ating foot bulb. No? Kaya ang mangyari ay magka-problema tayo, hindi makasaction yung water pump natin. No? So ang mangyari dyan is nag-prime ka dito, pag andar ng water pump mo, siyempre may lalabas na tubig. No? At may tendency rin na naka, nagsasaction din yon sa ilalim. Pero ang mangyari is parang mag, magkakabog-kabog yung andar ng water pump ninyo. Ang tendency dyan is maaaring masunog po yung motor natin or kapasitor. Kaya hindi tayo pwedeng maglagay dito ng uh, check valve or swing valve before sa water pump. Dapat po ay after sa water at after sa discharge na ng water pump. Hindi po nato, hindi po tayo pwedeng maglagay ng uh, valve dito before sa uh, suction ng water pump, no? Ang ilalagay lang natin doon lang sa ilalim, yung foot valve lang, isa lang, no? So, yun guys, no? So, may mga Incident na kasi akong na-experience na, na experience dyan, guys, is nasusunog yung water, yung kapasitor ng motor nila dahil maling uh, setup or installation, guys, no? Uh, alam naman natin na tayong mga Pinoy is mahilig mag-DIY, kaya nasir ko sa inyo itong video, guys, is at least aware kayo next time, guys, no? Para hindi na kayo makagasto ng uh, maraming pira, guys, no? So, yun lang po, guys, uh, I hope may natutunan na naman kayo sa ating bagong video ngayon. At huwag niyong kalimutan guys na i-share yung video natin. At subscribe na rin po. So yun lang po. Uh, Mayaraming salamat.